Hello guys! Welcome back to another 5 Minute with Nell, Day 10. Okay? So magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat. So kung anong oras mo ito napapanood. Ako nga po pala si Nell Sembrano. Matuturing ko po yung sarili ko na isang influencer by using yung video. Doon ako nakakapag-share ng mga information, knowledge, mga experiences ko about managing ng pagmamanage ng pera, personal finance, digital marketing, pag-start ng business online, yun. So, yun yung through video, ginagamit ko ginagamit ko yung videos para maka-influence ako ng mga, sa tingin ko, mga tao na makatutulungan ng mga sinishare ko na information. So, today, ang napili ko na topic natin is, ito, galing siya kay Maximiano. So, sabi niya, ito yung tanong niya. Hi ma'am, guaranteed po ba ang 12% interest per year sa mutual fund kahit tumaas o bumaba ang market? Thank you. Yan. Disclaimer lang po, yung mga sasabihin ko na sagot ay based siya sa mga natutunan ko for 5 years sa financial industry, sa mga nababasa kong libro, na aaral ko ng mga videos tsaka mga courses. So, hindi po ako registered financial planner. Yan. So, yung tanong niya kung guaranteed ba yung 12%, hindi po. So, hindi po guaranteed, hindi sigurado na kikita yung investment mo sa mutual fund ng 12%. Pero, pwede siyang kumita ng less or more than doon. Depende kung anong klase ng fund yung i-open mo sa mutual fund. Like, siguro yung doon sa tanong niya, yung equity fund. Ibig sabihin ng equity fund, yun yung pure stocks lang. Yun. So, average. Nag-average lang siya ng 12% kung long-term yung goal natin. Kasi kung sa stocks tayo nag-i-invest, dapat ang goal natin dyan is long-term. Ano ibig sabihin ng long term? At least more than 5 years. So, pwedeng kumita yung investment mo, averaging mga 12%. Yan. Pwedeng tumaas or pwedeng bumaba. Depende po sa takbo ng ekonomiya ng Pilipinas. Marami pong factor na nakaka-affect dyan sa mismong kung saan i-invest yung pera ng fund manager. Like, kunwari, kung nag-open ka ng mutual fund, kung saan niya in-invest sa mga company, depende sa economy, depende sa market, depende sa may effect din yung world na market, yan. So, marami nakaka-apekto doon. So, wala naman pong, kahit saan naman, na investment, hindi naman nila sasabihin na guaranteed, diba? So, yung sigurado. Alam mo po kung ano yung guaranteed. Guaranteed na magkakaroon ka ng investment. Guaranteed na magkakaroon ka ng ipon. Pero kung in the long run naman ang titingnan mo, kung talagang long term yung goal mo, more than 5 years, whether man tumaas, bumaba yung market, alam natin na yung investment natin sa mutual fund, magi-increase siya. So, pataas siya. Hindi ko lang pwedeng sabihin na guaranteed siya kasi hindi naman po talaga guaranteed. So, depende siya talaga sa magiging takbo ng ekonomiya ng bansa. Maraming factors yung makaka-affect doon. Tapos, by the way, meron po akong video about mutual fund. Meron akong ginawang mga videos tungkol sa iba't ibang klase ng mutual fund. How does it work? Ano ba ang mutual fund? Ano ba ang advantage ng mutual fund? So, siguro ilalagay ko na lang din yung mga videos, yung mga link ng videos niyan dito sa description sa baba. So, tingnan nyo na lang po. Yun. So, I hope nasagot ko yung question mo today. So, nililimit ko yung oras ng 5 minutes. So, yung mga maiiksing question na, yung mga maiiksi lang na pwede kong sagutin, yun yung mga pinipili ko muna. And then, i-schedule ko na lang yung mga medyo mahaba para gawan siya ng presentation. So, I hope kung isa ka sa nagbabalak na magsimula ng mutual fund mo na investment. So, sana nakatulong tong video na to and ituloy mo kung nagbabala ka, i-go mo yan para naman yan sa sa kinabukasan or para yan sa goal na gusto mong ma-achieve. Yan. So, kung may question ka about mutual fund at hindi siya nasagot dun sa mga videos na ginawa ko or dito sa video na to, pwede kang mag-comment sa baba kung may tanong ka o kaya naman pwede kang kumuha ng slot
para magkaroon ka ng free mentoring with me para masagot ko kung hindi enough itong video na to, hindi enough yung 5-minute na video. So, pwede kitang bigyan ng free mentoring for 30 minutes. Yun. So, thank you for watching and have a great weekend. Kasi Saturday, Sunday, wala po tayong 5-minute with Nell. Okay? So, please like and share this video kung sa tingin nyo po nakatulong tong video na to. And marami pa po akong ibang videos na nandyan pwede nyong panoorin. And then, subscribe kung first timer ka na nanonood ng video ko. And i-click mo yung bell button para ma-notify ka every time na meron akong new upload na video. Yun. So, always remember to learn new things every day. Do what you love and enjoy life. So, see you again on Monday for another 5-minute with Nell. Bye-bye. God bless you all. Have a great weekend.